Good morning din po. Ito po ay naglinis po tayo ng mga basura. Ito pong basura to galing po mula ng Angeles, San Fernando. Tapos naglinis po kami doon sa boundary ng San Juan at Cabalanchian dahil malakas po yung daloy ng tubig na may bako doon. Siyempre po aagos yan. Ngayon po pumunta po dito sa amin sa Zone 4. Kaya po siyempre kami hindi pwedeng hindi po namin alisin to. Dahil hahapaw po yung tubig, baka pumunta po sa mga bahay. Maraming masisira po. Sino po yung mga katuwang po natin dito sa paglilinis na ito? Ito po, yung mga council po, SK, tapos po yung mga konsyal ng bayan. Ito po, nandito po si Konsyala Emily Batak Valerio at saka po si Konsyala Aisa Conanan. Nandun rin po si Konsyal JD Ison. May pinuntahan lang po sandali. Siyempre, ang magaling na po na ang masipag naming mayor at ang mga SB. Actually po, si mayor po, nagpakuha po ng isang, back-o po. Nandun po sa kabila naman. Para po yung naano po ng basura doon, para po makuha namin. Sir, after po na ito ng paglilinis na ito, ano po yung mga gagawin nating hakbang para hindi na po maulit na maipon itong mga ganitong karaming basura dito sa barangay po natin? Sige po, magkikipag-coordinate po siguro kami sa San Fernando, tsaka sa Penro, at tsaka sa Penro po, para po malaman nila na yung pumapasok na talagang basura dito, opo, sa amin, barangay. Opo. Maraming salamat po. Opo, thank you rin po. Good morning po. Ang flood situation dito po sa barangay ay sa bayan po ng San Simon. So out of 14 barangay po, nasa 9 barangay na po yung reported flooded po natin. Ano-anong barangay po yan? Una yung Santa Cruz, yan halos talaga buong residente natin. Baha na sila. San Pedro, San Juan, San Miguel meron na din po. Yan po yung nasa along Pampanga River po. Gaano po kataas yung mga baha? Sa pinakamalalim is hanggang 2.5 feet na po. So, natuhod ba yun? Lampas tuhod. Okay po. Ano naman po ang ginagawa ng MDRMO so far po dito sa San Simon? Syempre, naka-monitor po tayo ngayon 24/7. So, naghahanda na rin po tayo ng pamimigay sa mga, meron na po kasi tayong evacuees. So, dalawa po yung LGU po, yung evacuation po ng LGU nasa government center, and then sa San Agustin covered court po, meron na din po. So, naghahanda po tayo ng hygiene kit po para sa kanila ngayon. Ilan na po yung mga naka-evacuate po? Ilan evacuees po? Sa government center po is nasa 13 families na, 53 individuals, and then sa San Agustin po is 38 families, 103 individuals. Okay. Bali, saan po yung pinakamadaming evacuees? Tama. Dito po sa San Agustin covered court. Yes. Okay po. Ma'am, so far po, ano po yung mga daan na hindi na pwedeng daanan, not possible routes po? Yung dito po sa Santa Monica, going to Asunta Technical High School, La Trevi and North Grove, hindi na po siya passable. And then dun sa Santa Monica, Purok 2,
hindi na rin po passable. And sa Santa Cruz po, Gaano po kataas yung tubig doon? halos nasa 2 feet po. tuhod. Pwede tuhod din. Bali, kasi po, sobrang hirap po talaga yung residente ng San Simon kasi ginagawa po yung dalawang tulay, tsaka po yung sa Santa Monica, doon sa may tulay din po doon. So, bali, yung access road na lang po talaga nila is yung sa Manabac Road, doon sa San Juan, San Pedro. Kamusta naman po yung access road po na yun? Hindi po ba siya dilapidated road or hindi siya baha? Hindi naman po siya baha, pero traffic lang po talaga kasi halos doon na po dumadaan yung mga residente. Wala na po silang ibang choice kundi Yes. doon. No? So, yung ibang barangay din, Bahana. Bali, yung nasabi ko muna is yung mga nasa Along Pampanga River. And then, yung dito sa Tulaok, yun, San Agustin, Bahana din, Santo Niño, San Pablo, Libutan Propio, and San Isidro. May mga bahay na din. Santa Monica. Apo. So, bali, nasa 9 barangay. Ongoing pa po yung reporting ng mga barangay natin. Ano naman po ang magiging hakbang po ng MDRMO at ng San Simon LGU po going forward? Bali, bukas po, na-instruct po ako ng ating chairperson, MDRMC chairperson, si Mayor, na mag-convene po tayo ng MDRM Council po bukas para sa possible na declaration of state of calamity. Para rin po makatulong tayo sa mga kababayan natin. So, bali may report na din po yung sa agriculture natin. Talagang apektado na rin po yung mga farmers natin dahil sa pagbaha. So, yung pong possible declaration ng state of calamity po, bukas po iyon, tama po ba? Or, Yes, magkukonvene po muna tayo ng MDRM Council. Okay po, sige po. Ano naman po ang mensahe niyo po sa mga manonood po natin, ma'am? Kareng kaluguran kong Simonians, nung alata naman pong importanteng lakad, keng, kilwal, siguro po, mas masanting po, kenta na mo pong bale, mag-ready ta mo po, kasi po daragol pa po in danum, deng anak, deng kay po, deng bale, check talangan po, mag-imbakta na pong pamangan tamo, danum, dito hanggang emergency supplies po na kailangan i-ready ta nala po. Basta't po, at so kami mo po Kenny, Mantabe, kaya kayo 24/7, lagi naman po makapost yung kaya kami hotline. Anytime na kailangan nyo kami po, at so kami mo po, mouse kayo mo po. Pinaka-critical ngayon yung infrastructure ng DPWH. Kaya pala may reason na bumaha, halimbawa yung Bacolor. Kasi pala flat yung kapantay na ng papuntang barangay. So, kapusang dike na ginawa. Na merong mga dahilan kaya malaki ang tubig. No? So ngayon, yung report ng DPWH ngayon, yung mga nasirang mga dike, malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin eh. Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Yung susunod, nakakaligtan na naman nila yung kasunod. So nangyari ito sa Bacolor, yung mga evacuees natin, kawawa sila. Bigla, nagkaroon ng flood. Yun, ang nakita ko talaga ngayon, yung infrastructure. Naaprubahan sooner o Yung Disaster Council, nag-approve na naman ng mga board. Yung Disaster Council, magpo-propose siya ng mga state of calamity. Kasi hindi mo pwedeng i-declare. Kasi yung mga mayor, ilang linggo ng baha, hindi nila magamit ang calamity fund nila. At mag-a-appeal ako sa Congress, sa Senate. Kasi may batas na hindi ka pwedeng bumili ng NFA rice kung hindi signal number 1. Hindi signal number 2. Kung walang damage. So,
hindi naman sila pwedeng makabili ng kumayansya. 2,200 ang bigas. At una, kaya kung mag-a-appeal, alisin yun sa batas na may earthquake, El Nino, dapat nakaka-withdraw ka din, di ba? Kagaya ng mga baby masundo, kahit na walang bagyo, bumaba siya. High tide siya. Sana kung mapapamin ko, mag-a-appeal ako na alisin na yung kung walang bagyo, hindi ka pwedeng bumili ng NFA rice. Dapat alisin. I-amend lang nila. Yun lang portion na yun. At saka siguro, mag-a-appeal din ako. Ang 5% ngayon sa laki na ngayon ng risk ng effect ng climate change. Matagal na panahon sa local government code, yung budget, 5%, yung pa rin ang ginagamit. Kagaya ngayon, yung sa Totomas, 3 million. Ilan ang populasyon niya? 10,000, 50,000, ilubog lahat. Ang mangyayari sa 3,000? Hindi ka naman pwedeng gumamit sa ibang fund mo, annual budget mo. For now, mas mataas ng konti yung tubig ngayon compared kahapon dahil magmula kagabi, non-stop ang ulan. Tapos nasabayan pa tayo ng high tide, so mas tumaas siya ng konti. So for how many years ba naapektuhan ba laging ng flood ang Guagua po or ngayon lang? For the past few years, actually walang ganong lalo na Central Business District. Pero sa ibang mga barangay, naapektuhan yearly. Pero ngayon talaga, majority ng town, majority ng buong bayan namin is naapektuhan talaga ng tubig ngayon. Out of ilan pong barangay sa buong barangays dito sa Guagua ang apektado po ng pagbaha? Halos lahat. So kung 31 barangays kami, nasa 30 barangays na ang naapektuhan ngayon ng mga paglubog at mga tubig. Ano po yung mga barangay na pinakamataas yung tubig po? For now, ang reported sa amin at dun sa nakita din namin, nandiyan ang Barangay Santa Ursula, Barangay Santa Ines, Barangay Bangkal, Barangay Santo Cristo, Barangay San Roque, Barangay San Matias, Barangay Santo Niño. Yan yung mga medyo malalalim ng konti yung tubig. Gaano po kaalalim, sir? Ang reported sa amin is nasa 1 foot to 3 feet. Okay. Moving forward po, ano naman ang magiging plano po ng Guagua LGU po para sa mga apektado ng baha? Since yesterday, nagkaroon na tayo ng pag-iikot. Umikot na tayo sa mga evacuation centers. Tinignan natin yung kalagayan ng mga kababayan natin na nag-evacuate. So, nabigyan sila kagad ng mga food packs, ng mga kumot, at nakaantabay ang ating MSWD na tumulong sa atin para mabigyan ng suporta yung mga nasa evacuation centers. Ilan po yung evacuation centers ngayon? Ang naging active evacuation centers natin ngayon na merong mga constituents natin is about 10 evacuation centers. About 101 families, 323 individuals. Yung 101 po na yun, nakakalat po dun Meron tayong mga evacuation centers na merong mga 10 families, may iba, may 30 families. Most of them po, saan pong barangay sila galing? Yung mga sinabi ko kanina na barangay na may malalalim na tubig, like for example, San Rafael, Barangay San Rafael, Barangay Bangkal, Barangay Siran, Barangay Rizal. Yon, may mga barangay. Nasabi niyo po kanina na parang ngayon lang talaga tumaas ang baha dito naapektuhan ng malalang pagbaha ang Guagua. Ano po yung mga hakbang na ginawa niyo beforehand para po maiwasan po yung mga ganitong sakit? So before dumating po yung ang ulan na to, nagkaroon na po ng instruction ng ating mayor na linisin ang ating mga waterways, ang ating mga kanal at mga kailugan. So naglinis na po tayo. So just to prevent na mas lumaki pa yung tubig. So nakatulong po kaya right now ganyan po yung nakikita natin ngayon sa Guagua at nabawasan po yung basura na nasa mga na haharang sa tubig. Masasabi po ba natin na pwede pang tumaas yung tubig dun sa mga affected na barangay? Depende po, pero ang alam po namin sa aming bayan, basta ganyan na humihinto naman po yung ulan, mabilis naman pong bumaba yung tubig kasi nasasabayan po tayo ng high tide. Pero kung naman po magtuloy-tuloy ang ulan at tumaas ang tubig, expected nakahanda po kayo? Expected po na tataas ang tubig at ang munisipyo po ay nakahanda sa anuman pong pagtaas. Hindi po tayo humihinto tumatawag, nagkikipag-coordinate sa ating mga barangay officials. Ang ating MDRRMO ay 24
hours po talaga nakamonitor din kung may kailangan pong emergency cases na kailangan puntahan sa bawat barangay. Mensahe niyo po sa mga manonood po natin, particular sa mga taga-Guagua po. Ang mensahe lang po namin, sana po, ngayon pong tag-ulan, mag-stay po tayo sa ating mga bahay at ang ating pong munisipyo ay lagi pong nakahanda para po mantabay at tumulong sa inyo. At kung sakali man po magkaroon ng emergency, huwag po kayong magatubiling tumawag sa ating munisipyo, sa ating MDR, sa ating hotlines, no po. Mamaya po ipa-flash nila sa screen ng ating hotlines para po alam natin kung saan tayo tatawag. Maraming salamat po. Kailangan din na lakihan yung mga manhole natin. Pero ako, para sa akin, dapat yung problema sa baha, tulong-tulong eh. Dapat hindi tayo nagtatapon ng basura kahit saan. Kasi yung mga projects natin, kahit lakihan pa natin yung ating mga manhole, yung ating mga drainage, pero kung tuloy-tuloy naman yung pagtapon natin ng basura, sa aming study, yun talaga yung nagiging number one cause ng baha, ng flooding, ay naka-clog yung ating mga drainage system. So, mga Fernandinos, mga Pilipino, inaanyayahan ko po kayo na maglinis at wag po tayo magtapon kahit saan ng basura. Dahil yun po yung nagiging number one cause ng baha. So waste management pa rin yung kailangan nating mabantayan. At sa usapin ng ordinansa, may nakikita ho ba kayong tasa ng penalty dun po sa mga pasaway na andyan ho meron na ho tayong ordinansa sa Yes, kasalukuyan. actually, marami na tayong ordinance regarding waste management. Siguro, pwede naming balikan. Pag-aaralan namin sa sanggunian, titingnan namin kung paano ba ito na-implement, kung paano ito na-enforce, para siguro mabigyan natin ng pangil yung mga ordinance na yon. Dito po may pag-asa. Kasi konti lang ang isasangguni ko po problema. Kasi sabi ni Merdato, pag dito sinabi, malamang masusolusyonan. Ang ano ko sa Public Works 9, along MacArthur Highway. Yung drainage po natin sa along MacArthur Highway, I should say, from Camp Olivas, lalabas na ang tubig niyan sa Santo Tomas. Dalawang river po sa Santo Tomas. Santos A9, saka sa Public Works po, matagal ko na po itong sinasangguni rin sa inyo. Hanggang ngayon po, yung drainage natin, yung kanal, hindi po nakatutok sa ilog. So yung drainage po natin sa MacArthur Highway, Saan lumalabas yung parang tutubin na? sa taas po na sa taas po ng kanal, lalabas. Tapos na ipapasok sa Santo Tomas. Dahil nga ako, catch basin kami na Hoy, PWH, ano ba kayo? dalawang section po. Umiikot lang yung tubig doon sa kanan, wala na lang. Opo na lalabas po sa taas. Bakit hindi mo itusok sa ilog yun? Dahil sa public works po yun. Kung barangay road yun na pakakakayanin ko pa kahit maliit lang ang budget namin. Kaya lang national road po ito na MacArthur Highway po. Pero may request na. Opo. Magkano? Kay engineer, mas alam ko ni dito, nasa mga 250 linear meters na lang po ito. Magkano halaga na sa 200? Sir D, kayo na po. Mga magkano yun, di? Mga magkano yun? Diyos ko, video pa lang nilinin natin. 9. Estimate ko na po. Engineer ka, mag-estimate ka na. 15 million po, tapos na po yan. O, 15 million lang pala. May pag-asa na, may pag-asa. Sa savings na 15 million lang pala. Si Mayor Diman, hindi ko malaman, swerte na lang, kapalaran niya lang kung... Tignan niyo po sa tinero, lumaki, hindi ka pareho ng dati. Kung umabot doon sa COVID core, ang nangyari po kasi na sa nakikita ko, dahil po lahat ng kahit naman sila sa atin, tinulong po kami, alam naman natin yan, given life, nagkaroon na sila ng check-in sa Santo Tomas at saka sa Menalin. Nasa na naman po. Ano po yung continuous flow ng water galing ng bugo ng Angeles at saka ng Pora kumabagsak po sa bugo Hindi ng ko Pera. pinandigyan. Yung left side po, yung nakadigi po yung Menalin at saka sa Tomas, yung backdoor side po sa ilalim mo lang digi. Kaya ang magagawa ng magbabaklo sa Tinero, magbabaklo doon sa Amerika. Nakita na po, napakataas na ng lugar namin, wala nang may baha, yun lang.
dahil sa backflowing of water coming from Gugu at saka itong dito sa Palawi River. Wala dito yun, plant yun? Wala po eh, meron silang gamabalang. Kaya nirequest po namin ng lagi, yung backflow rin naman, ang daming pera, ewan ko, bakit hindi nagawa yun. Kaya yun Mas po, mahal yata ng DPWH yung let. oh, syempre. Kaya lalaki ng magiging. Kami naman po, tinanggap na namin yung pagkalahang namin. Pero nag-survive kami after 35 years, nandito pa rin kami. Ang kinakadong pa natin, Pinapataas na kayo ng lugar, kaya lahat ng lahat. pinapakama kami lang kasi kinulong kami na niya, kinulong kami. Ang hinihingi lang po namin, mag-diving sila doon sa right side. Nandun kasi nagsara na sila yun, mag-diving naman sila sa right side to protect us. Lalo na yung mga rulahing areas namin tilagyan sa Nakabitikan. Mayor, galing ka ng DPWH. Opo. Bakit hindi mo tinuruan yung district na yung GTR? Alam po ni D.E. Adler yan, Sino magaling ka? po si D.E. Adler. Sino yun? Sino yung District soccer? Engineer Adler, alam po niya yan. O bakit hindi mo naman binibigyan ng ano? Distrito yung Bacolor. Kagaya ngayon, nag-ano kami ng Nagsasagot po ni D.E. Adler, baka naman pinagduran ni D.E. Adler ngayon po. Ano mo lalagyan ng DPO? Ng slow protection. Pumasok nga naman lahat sa isang barangay. Ngayon, nandun sa mga cover court. Yung mga tao, kawawa. Kasi ang ganda yung tubig nila sa bahay. Matatakpan na yung bubong. Kasi doon mo lahat nilabas ang tubig. Walang bike. Sir, first time po bang lumikas or mag-evacuate? 3 times na po, pero ito pong matindi pong itong evacuate na. First time niyo po maranasan yung ganun kataas na baha? Oh, first time po. Opo. Sir, kamusta naman po ang sitwasyon niyo po dito sa evacuation center po? Ilang araw na po kayo? 2 days po. Kamusta naman po ang sitwasyon niyo? Medyo okay naman po sa tulong ng mga matataas na opisyal, mga DSW, din naman po pinababayaan po. Hindi po ba mahirap, sir, na isa lang yung bag niyo, ganyan, tapos madami po kayo dito? Wala tayo pong magagawa, ganyan po talaga eh. Kailangan po mag-test po. Ano na lang po ang ginagawa niyo para po makapag-adjust? Maghihintay lang kami ng mga relief na ganyan lang po. Pero pinagdadasal ko po sana matapos na po itong crisis na po. Ano naman po ang nararamdaman niyo po ngayon? Malungkot kasi yung mga gamit namin sa bahay, iniisip ko hanggang ngayon. Meron po ba, ano po yung mga nadala niyong gamit dito? Konti lang eh. Yung iba, ganun lang importante lang po. Konting damit, konting paglulutuan, yun lang. Ilan po kayong lumikas? 4, Buong pamilya? mga 4 lang. Nasapat po kayo sa Apo. ano naman, meron po ba kayong mga naisalbang gamit dito sa bahay niyo po? Tinataas po ba yung mga gamit niyo? Tinaas po namin pero ngayon, no choice namin, hindi ko na maasahan na maano pa yun. Kasi nabalita namin na tumas na talaga eh. Malapit na umabot sa pintuan yung bahay. Kung po ba lumikas kayo dito, gaano po kataas yun? Bago po kayo nag-evacuate? Hanggang dibdib po pa lang. Hanggang dibdib mo? Ngayon, siguro lampas na po sa akin. Kailan po yung hanggang dibdib mo yun? Kahapon po. Kahapon. Pero ngayon, grabe. Ako. Ano naman po ang panawagan niyo po sa mga manonood po natin? Particular na sa mga LGU po natin. Sana po sa mga LGU, ipapasalamat po kami sa mga tulong nyo. At saka sa mga nakatira po sa kababayan ko sa Tendero, kung kailangan nyo lumikas na po kayo kasi grabe na po talaga yung ngayon, panahon. Kaya maraming po salamat. Yes, nag-usap kami nung director doon, si Director Maglaya. Maghahati tayo ng assignment, sabi nga natin, kasi hindi naman natin gusto ma-congest yung ating leptospirosis ward at saka dengue ward. So yung mild and moderate cases of leptospirosis and dengue, pwede kong i-refer sa kanila, while those that are, sabi nga natin, yung severe cases of dengue and leptospirosis, sa amin mo. Yun ang maganda kasi sa healthcare provider network. We can triage patients at ano yung dapat lang na mapunta sa isang referral hospital like JP Lingan. Tumas ang kaso ba? Tumataas ko ba sa JP? Ang dengue kasi forever na yan, parang hindi na sa amin bumababa. Every season meron, kaya magpagtag-ulan, magandang araw.
But leptospirosis, considering ngayon na may baha, hintayin natin in the next few days tataas ang kaso natin ng leptospirosis. Pero ngayon, ang isang action ng Department of Health is to give prophylaxis. Nagbibigay na kasi sila ngayon ng doxycycline sa lahat ng munisipyo para yung RH mabigyan yung mga pasyente natin or yung mga kababayan natin. Now, for the JBL naman, ready naman tayo for leptospirosis kasi meron tayong dialysis at ICU na kailangan naman natin. Nancy Pingul Cortez. Anong barangay po? Tinayero. Pinahero. Mami, kumusta po kayo dito, Mami? Ang sitwasyon niyo rito? Okay naman po, at least ligtas kami dito. Mami, taon-taon po, lagi nilang ganito yung sitwasyon natin na Dominikas, kung saan lugar. Ngayon po, itong taon na ito, mas grabe. Nung nakaraan taon po, hindi ganito kagrabe. Pero once a year po talaga lumulubog kami. Ano to, Mami? Nasanay na po ba kayo ng ganito? Hindi po ba kayo napapagod? Nakakapagod din kaso wala lang kaming magawa. Ano po yung hihilingin po natin? Bukod dito sa mga tulong na binibigay ng lokal na pamahalaan ng Bacolor, ni Mayor Ding Mandato, ano pa po yung mga mahihiling po ninyo? Mga financial assistant. Kasi po sa ngayon wala kaming trabaho. Dahil yung asawa ko, PWD. Opo. Bukod po sa financial assistance, Mami, ano pa po, lagi na lang po ba tayong ganito na kapag kami ulan, babaha? Ano po yung mas malalim na panawagan po ninyo? Nananawagan po ako na sana hindi na laging ganito, na sana mapagawa na yung mga drainage namin doon para hindi na kami lumulubog. So, sa ngayon, tiis-tiis muna po. Opo. Ano po yung kinabubuhay po natin? Yung mga reliefs good po na ipinapadala ni Mayor tsaka po ni Nanay, yun po ang kinakabuhay namin ngayon, sa ngayon po. Ano po yung hanap buhay po natin? Yung normal po, pagka wala po. Nakikipaglabada ako, tapos nakikipagugas ako ng plato sa mga kapitbahay. May anak po ba tayo na? Opo. Nasaan po yung mga anak po natin? Nandyan po. Nakakatulong naman po sila sa inyo. Opo. Si tatay po, ano nangyari po kay tatay? Na may stroke po siya. Na milestone. Opo. So, ilang taon na po na milestone sa tatay? Buwan pa lang po, nung January 7 pa lang siya na may stroke. Tapos ganito pa yung sitwasyon natin. Opo. So, hindi po ba kayo nahihirapan na ganito po yung sitwasyon ng tatay? Mahirap po kung sa mahirap, pero po kailangan kong pagtising kasi asawa ko siya. Hindi ko siya pwedeng iwanan sa gitna ng sitwasyon niya ngayon. Ngayon, alam mo na, dito na taon-taon nandito ako. Nakikita ko po yung kalagayan, lumulusok po sa lugar mo. Talagang napakalalim po ng tubig. Opo. Yung sitwasyon nyo doon. Hindi po ba kayo nag-iisip na sana lumipat na lang ako sa ibang lugar? Hindi na po kasi po sa ngayon nasanay na kami sa ganyan na sitwasyon. Kung mag-iisip pa kami panibagong pakikisama na naman sa ibang tao. Diyan po kahit mahirap, okay lang. At least alam mo naman yung mga kapitbahay mo, yung mga nakakasalimuha mong tao doon. So okay na po kayo dyan? Di na po? Opo. Tiis-tiis na lang po. Opo. Salamat po. No? Nandiyan pa rin yung mga dengue, tapos leptospirosis, no? And also, as I said kanina, yung mga dahil sa tiyan, pagtatae, no? Dahil nga sa maruming tubig, no? And then po, mga disaster-related diseases. Yun po. Yung PHO po, paano po nakaka-help sa mga panahon po na ganito? Okay. Ang Provincial Health Office naman in close coordination with the different municipalities
their RHUs. No? So ina-update naman tayo ng mga municipalities na affected na, lalo na yung mga baha, nasasabihan tayo. So nagpapadala tayo ng mga gamot katulad ng mga gamot na pang-prevent sa leptospirosis like doxycycline. Nagpapadala tayo. Saka yung mga ibang disaster meds na kakailangan, kung walang supply sila, humingi rin sila ng tulong sa amin at pinapadala namin sila. So, hindi lang kayo dito sa Bacolor as of the Ay, hindi po. Mag-iikot po kayo? Yes po. So, ina-update naman po kami ng mga different municipalities. So, as I said, yung mga RHUs natin. Kung hindi nila kaya at kulang sila sa supplies or manpower, tumatawag naman po sila sa PHO. And nandiyan rin yung mga district hospitals natin para tumulong. Sir, sa mga ganitong evacuation kasi, syempre, magkakadikit sila eh. Apo. Paano po may iwasan yung hawaan po sa mga kabataan or sa mga batang na maliliit? Pag ganyan kasi sa mga evacuation center, hindi talaga natin maiwasan, no? Pero yung number one talagang pwede natin gawin is yung natawag nilang WASH. Yung water natin dapat malinis, sanitation, hygienic, panatiliin, malinis yung area. Tapos yung katulad ng ginawa namin ito, may kanya per family. At least hindi sila nagkakadikit-dikit, no? Saka tinuturuan natin sila ng proper way of disposal ng mga madudumi or paglinis sa katawan, hygiene, para maiwasan natin yung mga sakit po. Sir, ulitin ko lang po yung kung ano po yung mga sakit po na Okay. Kasi sa kanina, yung mga influenza-like diseases, mga flu, no? Ubo-sipon, upper respiratory, no? Pagtatae, diarrhea, no? Pagsusuka, leptospirosis and dengue, nandiyan pa rin sila. Kaya dapat nating iwasan mga yan. Tapos, nandiyan rin po yung mga nakapulpulmonya, no? And mga disaster-related diseases, yan po. ano naman po yung mensahe po natin para sa mga viewers po natin? Okay. So sa mga ganitong panahon, number one, lalo na yung mga nasa sa mga mababang areas na baha, kung maiiwasan po sana natin na wag lumusong, wag na lang po. Pero kung talagang kailangan lulusong, pagkahawon po talaga panatiling malinis. Ugas lang sa sabon, ganyan. Tapos disinfect with alcohol. Malaking tulong po yun para maiwasan natin yung leptospirosis, no? Tapos yung mga areas natin na mga stagnant areas, make sure na nalilinis parati yon para yung kasi pinagbabahayan ng mga causes ng dengue. Zone 4. Good morning din po. Ito po ay naglinis po tayo ng mga basura. Ito pong basura to galing po mula ng Angeles, San Fernando. Tapos naglinis po kami doon sa boundary ng San Juan at Cabalanchian dahil malakas po yung daloy ng tubig na may bako doon. Siyempre po, aagos yan. Ngayon po, pumunta po dito sa amin, sa Zone 4. Kaya po, siyempre kami, hindi po namin alisin to. Dahil hahapaw po yung tubig, baka pumunta po sa mga bahay. Maraming masisira po. Sino po yung mga katuwang po natin dito sa paglilinis na ito? Ito po, yung mga council po, SK, tapos po yung mga konsyal ng bayan. Ito po, nandito po si Konsyala Emily Batak Valerio at saka po si Konsyala Aisa Conanan. Nandun rin po si Konsyala JD Ison. May pinuntahan lang po sandali. Siyempre, ang magaling na po na ang masipag naming mayor at ang mga SB. Actually po, si mayor po, nagpakuha po ng isang, back-o po. Nandun po sa kabila naman. Para po yung naano po ng basura doon, para po makuha namin. Sir, after po nito ng paglilinis na to, ano po yung mga gagawin nating hakbang para hindi na po maulit na maipon itong ganitong karaming basura dito sa barangay po natin? Sige po, magkikipag-coordinate po siguro kami sa San Fernando, tsaka sa Penro, at tsaka sa Penro po, para po malaman nila na yung pumapasok na talagang basura dito, opo, sa amin, barangay. Opo, thank you rin po. Good morning po.
Ang flood situation dito po sa barangay sa bayan po ng San Simon. So out of 14 barangay po, nasa 9 barangay na po yung reported flooded po natin. Ano-anong barangay po yan? Una yung Santa Cruz, yan halos talaga buong residente natin. Baha na sila. San Pedro, San Juan, San Miguel meron na din po. Yan po yung nasa along Pampanga River po. Gaano po kataas yung mga baha? Sa pinakamalalim is hanggang 2.5 feet na po. So, natuhod ba yun? Lampas tuhod po. Okay po. Ano naman po ang ginagawa ng MDRMO so far po dito sa San Simon? Syempre, naka-monitor po tayo ngayon 24/7. So, naghahanda na rin po tayo ng pamimigay sa mga, meron na po kasi tayong evacuees. So, dalawa po yung LGU po, yung evacuation po ng LGU nasa government center, and then sa San Agustin covered court po, meron na din po. So, naghahanda po tayo ng hygiene kit po para sa kanila ngayon. Ilan na po yung mga naka-evacuate po? Ilan evacuees po? Sa government center po is nasa 13 families na, 53 individuals, and then sa San Agustin po is 38 families, 103 individuals. Okay. Bali, saan po yung pinakamadaming evacuees? Tama. Dito po sa San Agustin covered court. Yes. Okay po. Ma'am, so far po, ano po yung mga daan na hindi na pwedeng daanan, not possible routes po? Yung dito po sa Santa Monica, going to Asunta Technical High School, La Trevi and North Grove, hindi na po siya passable. And then dun sa Santa Monica, Purok 2, hindi na rin po passable. And sa Santa Cruz po, Gaano po kataas yung tubig doon? halos nasa 2 feet po. Tuhod. Tuhod din. Bali, kasi po, sobrang hirap po talaga yung residente ng San Simon kasi ginagawa po yung dalawang tulay, tsaka po yung sa Santa Monica, doon sa may tulay din po doon. So, bali, yung access road na lang po talaga nila is yung sa Manabac Road, doon sa San Juan, San Pedro. Kamusta naman po yung access road po na yun? Hindi po ba siya dilapidated road or hindi siya baha? Hindi naman po siya baha. Pero, traffic lang po talaga kasi halos doon na po dumadaan yung mga residente. Wala na po silang ibang choice po dito. So, yung ibang barangay din, baha na. Bali, yung nasabi ko muna is yung mga nasa along Pampanga River. And then, yung dito sa Tulaok, yun, San Agustin, baha na din, Santo Niño, San Pablo, Libutan Propio, and San Isidro. May mga bahay na din. Santa Monica. Apo. So, bali nasa 9 barangay, ongoing pa po yung reporting ng mga barangay natin. Ano naman po ang magiging hakbang po ng MDRMO at ng San Simon LGU po going forward? Bali, bukas po, na-instruct po ako ng ating chairperson, MDRMC chairperson, si Mayor, na mag-convene po tayo ng MDRM Council po bukas para sa possible na declaration of state of calamity. Para rin po makatulong tayo sa mga kababayan natin. So, bali may report na din po yung sa agriculture natin. Talagang apektado na rin po yung mga farmers natin dahil sa pagbaha. So, yung pong possible declaration ng state of calamity po, bukas po iyon, tama po ba? Or, Yes, magkukonvene po muna tayo ng MDRM Council. Okay po, sige po. Ano naman po ang mensahe niyo po sa mga manonood po natin, no? Kareng kaluguran kong Simonians, nung alata naman pong importanteng lakad, keng kilwal, siguro po, mas masanting po, kentana mo pong bale, mag-ready ta mo po, kasi po, datagol pa po danum, deng anak, deng kay po, deng bale, check talangan po, mag-imbakta na pong pamangan tamo,
Danum, dito hanggang emergency supplies po na kailangan i-ready tanala po. Basta't po, at syo kami mo po Kenny, mantabe, kaya kayo 24/7, lagi naman po makapos yung kaya kami hotline. Anytime na kailangan nyo kami po, at syo kami mo po, mouse kayo mo po. Pinaka-critical ngayon yung infrastructure ng DPWH. Kaya pala may reason na bumaha, halimbawa yung Bacolor. Kasi pala flat yung kapantay na ng papuntang barangay. So, tapos ang dike na ginawa. Na mayroong mga dahilan kaya malaki ang tubig. No? So ngayon, yung report ng DPWH ngayon, yung mga nasirang mga dike, malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin eh. Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Yung susunod, nakakaligtan na naman nila yung kasunod. So nangyari ito sa Bacolor. Eh yung mga na-evacuees natin, kawawa sila. Bigla, nagkaroon ng flood. Yun, ang nakita ko talaga ngayon, yung infrastructure. Naaprubahan sooner o Yung disaster council, nag-approve na naman ng mga board. Yung disaster council, magpo-propose siya ng mga state of calamity. Kasi hindi mo pwedeng i-declare. Kasi yung mga mayor, ilang linggo ng baha, hindi nila magamit ang calamity fund nila. At mag-appeal ako sa Congress, sa Senate. Kasi may batas na hindi ka pwedeng bumili ng NFA rice kung hindi signal number 1. Hindi signal number 2. Kung walang damage. So, hindi naman sila pwedeng makabili ng kumayansya. 2,200 ang bigas. At una, kaya kung mag-a-appeal, alisin yun sa batas na may earthquake, El Nino, dapat nakaka-withdraw ka din, di ba? Eh, kagaya ng mga baby masundo, kahit na walang bagyo, bumaba siya. High tide siya. Sana kung mapapamen ko, mag-a-appeal ako na alisin na yung kung walang bagyo, hindi ka pwedeng bumili ng NFA rice. Dapat alisin. I-amend lang nila. Yun lang portion na yun. At saka siguro, mag-appeal din ako. Ang 5% ngayon sa laki na ngayon ng effect ng climate change. Matagal na panahon sa local government code, yung budget, 5%, yung pa rin ang ginagamit. Kagaya ngayon, yung Santo Tomas, 3 million. Ilan ang populasyon niya? 10,000, 50,000, ilubog lahat. Ang mangyayari sa 3,000? Hindi ka naman pwedeng gumamit sa ibang fund mo, annual budget mo. For now, mas mataas ng konti yung tubig ngayon compared kahapon dahil magmula kagabi, non-stop ang ulan. Tapos nasabayan pa tayo ng high tide, so mas tumaas siya ng konti. So for how many years ba naapektuhan ba laging ng flood ang Guagua po or ngayon lang? For the past few years, actually walang ganong lalo na Central Business District. Pero sa ibang mga barangay, naapektuhan yearly. Pero ngayon talaga, majority ng town, majority ng buong bayan namin is naapektuhan talaga ng tubig ngayon. Out of ilan pong barangay, sa buong barangays dito sa Guagua, ang apektado po ng pagbaha? Halos lahat. So kung 31 barangays kami, nasa 30 barangays na ang naapektuhan ngayon ng mga paglubog at mga tubig. Ano po yung mga barangay na pinakamataas yung tubig po? For now, ang reported sa amin at dun sa nakita din namin, nandyan ang Barangay Santa Ursula, Barangay Santa Ines, Barangay Bangkal, Barangay Santo Cristo, Barangay San Roque, Barangay San Matias, Barangay Santo Niño. Yan yung mga medyo malalalim ng konti yung tubig. Gaano po kaalalim, sir? Ang reported sa amin is nasa 1 foot to 3 feet. Moving forward po, ano naman ang magiging plano po ng Guagua LGU po para sa mga apektado ng baha? Since yesterday, nagkaroon na tayo ng pag-iikot. Umikot na tayo sa mga evacuation centers. Tinignan natin yung kalagayan ng mga kababayan natin na nag-evacuate
So, nabigyan sila kagad ng mga food packs, ng mga kumot, at nakaantabay ang ating MSWD na tumulong sa atin para mabigyan ng suporta yung mga nasa evacuation centers. Ilan po yung evacuation centers niyo? Ang naging active evacuation centers natin ngayon na merong mga constituents natin is about 10 evacuation centers. About 101 families, 323 individuals. Yung 101 po na yun, nakakalat po doon. Meron tayong may mga evacuation centers na merong mga 10 families, may iba may 30 families. Most of them po, saan pong barangay sila galing? Yung mga sinabi ko kanina na barangay na may malalalim na tubig, like for example, San Rafael, Barangay San Rafael, Barangay Bangkal, Barangay Siran, Barangay Rizal. Yon, may mga barangay. Nasabi niyo po kanina na parang ngayon lang talaga tumaas ang baha dito sa, naapektuhan ng malalang pagbaha ang Guagua. Ano po yung mga hakbang na ginawa niyo beforehand para po maiwasan po yung mga ganitong sakit? So before dumating po yung ang ulan na to, nagkaroon na po ng instruction ng ating mayor na linisin ang ating mga waterways, ang ating mga kanal at mga kailugan. So naglinis na po tayo. So just to prevent na mas lumaki pa yung tubig. So nakatulong po kaya right now ganyan po yung nakikita natin ngayon sa Guagua at nabawasan po yung basura na nasa mga na haharang sa tubig. Masasabi po ba natin na pwede pang tumaas yung tubig dun sa mga affected na barangay? Depende po, pero ang alam po namin sa aming bayan, basta ganyan na humihinto naman po yung ulan, mabilis naman pong bumaba yung tubig. Kasi nasasabayan po tayo ng high tide. Pero kung naman po magtuloy-tuloy ang ulan at tumaas ang tubig, Expected nakahanda po. kayo? Expected po na tataas ang tubig at ang munisipyo po ay nakahanda sa anuman pong pagtaas. Hindi po tayo humihinto tumatawag, nagkikipag-coordinate sa ating mga barangay officials. Ang ating MDRRMO ay 24 hours po talaga nakamonitor din kung may kailangan pong emergency cases na kailangan puntahan sa bawat barangay. Mensahe niyo po sa mga manonood po natin, particular sa mga taga-Guagua po. Ang mensahe lang po namin, sana po, ngayon pong tag-ulan, mag-stay po tayo sa ating mga bahay at ang ating pong munisipyo ay lagi pong nakahanda para po mantabay at tumulong sa inyo. At kung sakali man po magkaroon ng emergency, huwag po kayong magatubiling tumawag sa ating munisipyo, sa ating MDR, sa ating hotlines. No po? Mamaya po ipa-flash nila sa screen ng ating hotlines para po alam natin kung saan tayo tatawag. Maraming salamat po. Kailangan din na lakihan yung mga manhole natin. Pero ako, para sa akin, dapat yung problema sa baha, tulong-tulong eh. Dapat hindi tayo nagtatapon ng basura kahit saan. Kasi yung mga projects natin, kahit lakihan pa natin yung ating mga manhole, yung ating mga drainage, pero kung tuloy-tuloy naman yung pagtapon natin ng basura, sa aming study, yung talaga yung nagiging number one cause ng baha, ng flooding, ay naka-clog yung ating mga drainage system. So, mga Fernandinos, mga Pilipino, inaanyayahan ko po kayo na maglinis at wag po tayo magtapon kahit saan ng basura. Dahil yun po yung nagiging number one cause ng baha. So waste management pa rin yung kailangan nating mabantayan. At sa usapin ng ordinansa, may nakikita ho ba kayong tasa ng penalty dun po sa mga pasaway na andyan ho meron na ho tayong ordinansa sa kasalukuyan? Actually, marami na tayong ordinance regarding waste management. Siguro pwede naming balikan, pag-aaralan namin sa sanggunian, titingnan namin kung paano ba ito na-implement, kung paano ito na-enforce, para siguro mabigyan natin ng pangil yung mga ordinance na yon. Dito po may pag-asa. Kasi konti lang ang isasangguni ko po problema. Kasi sabi ni Merdato, pag dito sinabi, malamang masusolusyonan. Ang ano ko sa Public Works na along MacArthur Highway. Yung drainage po natin sa along MacArthur Highway, I should say, from Camp Olivas, lalabas na ang tubig niyan sa Santo Tomas. Dalawang river po sa Santo Tomas. Santo Sinai, saka sa Public Works po. Matagal ko na po itong sinasangguni rin sa inyo. Hanggang ngayon po, yung drainage natin, yung kanal, hindi po nakatutok sa ilog. So yung drainage po natin sa MacArthur Highway,
Sa taas po na sa taas po ng kanal. Lalabas. Tapos na ipapasok sa Santo Tomas. Dahil nga ako catch basin kami na Ano ba kayo? Dalawang section po. Umiikot lang yung tubig doon sa ano? Wala na lang? Opo na lalabas po sa taas. Bakit hindi mo ito sa ilog yun? Nine sa public works po yun. Kung barangay road yun na baka kakayanin ko pa kahit maliit lang ang budget namin. Kaya lang national road po ito na MacArthur Highway po. Pero ni-request mo na. Opo. Magkano? Kay engineer, mas alam ko ni dito, nasa mga 250 linear meters na lang po ito. Magkano halaga na sa 200? Sir D, kayo na po. Mga magkano yun, Di? Mga magkano yun? Diyos ko, video pa lang nililin natin. 9. Estimate ko na po. Engineer ka, mag-estimate ka na. 15 million po, tapos na po yan. O, 15 million lang pala. May pag-asa na, may pag-asa. Sa savings na 15 million lang pala. Si Mayor Diman, hindi ko malaman, swerte na lang, kapalaran niya lang kung... Tignan niyo po sa tinero, lumaki, hindi ka pareho ng dati. Umabot doon sa forward court. Ang nangyari po kasi na sa nakikita ko, dahil po lahat ng type naman sila sa atin, tinulong po kami, alam naman natin yan, given life. Nagkaroon na sila ng check-in sa Santo Tomas at saka sa Menalim. Nasa na naman po. Ano po yung continuous flow ng water galing ng Bugo ng Angeles at saka ng Pora kumapagsak po sa Bugo Hindi River. binigyan. Yung left side po, yung nakadigi po yung Menalim at saka sa Tomas, yung backdoor side po sa ilalim mo lang digi. Kaya ang magagawa ng magbabaklo sa Tinayero, magbabaklo doon sa Amerika. Nakita na po, napakataas na ng lugar namin, wala nang may baha, yun lang. Dahil sa backflowing of water, coming from Bugo, at saka itong dito sa Palawi River. Wala dito yun, plant yun? Wala po eh, meron sila hanggang mabalang. Kaya nirequest ko namin ng lagi, yung backdoor ko naman, ang daming pera, ewan ko, bakit hindi nagawa yun. Kaya yung Mas mahal yata ng DPWH yung let. Oh, siyempre. Lalaki lang ng DPWH. Kami naman po, tinanggap na namin yung pagkalahang namin. Pero nag-survive kami after 35 years, nandito pa rin kami. Ang pinagkanoon pa natin. Pinapataas na kayo ng lugar, kay lahat ng lahat. Pinapakama kami lang kasi kinulong kami na niya, kinulong kami. Ang hinihingi lang po namin, mag-diving sila doon sa right side. Nandun kasi nagsara na sila, mag-diving naman sila sa right side to protect us. Lalo na yung mga relying areas namin tinagero sa Kabititan. Mayor, galing ka ng DPWH. Opo. Bakit hindi mo tinuruan yung district na engineer? Alam po ni D. Algar yan, Sino alam ka? po si D. Algar yan. Sino yun? Sino yung District soccer? Engineer Algar, alam po niya yan. O bakit hindi mo naman binibigyan ng ano? Distrito yung Bacolor. Kagaya ngayon, nag-ano kami ng Nagsasagot po ni D. Algar, baka naman pinandunan ni D. Algar ngayon po. Ano po kaya ng DK yun? Ng slow protection. Pumasok na naman lahat sa isang barangay. Ngayon, nandun sa mga cover court. Yung mga tao, kawawa. Kasi ang ganda yung tubig nila sa bahay. Matatakpan na yung bubong. Kasi doon mo lahat nilabas ang tubig. Walang bike. Sir, first time po bang lumikas or mag-evacuate? 3 times na po, pero ito pong matindi pong itong evacuate na. First time niyo po maranasan yung ganun kataas na baha? Oh, first time po. Opo. Sir, kamusta naman po ang sitwasyon niyo po dito sa evacuation center po? Ilang araw na po kayo? 2 days po. Kamusta naman po ang sitwasyon niyo? Medyo okay naman po sa tulong ng mga matataas na opisyal, mga DSW, din hindi naman po pinababayaan po. Hindi po ba mahirap, sir, na isa lang yung bag niyo, ganyan, tapos madami po kayo dito? Wala tayo pong magagawa, ganyan po talaga eh. Kailangan po mag-test po. Ano na lang po ang ginagawa niyo para makapag-adjust? Maghihintay lang kami ng mga relief na ganyan lang po. Pero pinagdadasal ko po sana matapos na po itong crisis na po. Ano naman po ang nararamdaman niyo po ngayon? Malungkot kasi yung mga gamit namin sa bahay, iniisip ko hanggang ngayon. Meron po ba, ano po yung mga nadala niyong gamit dito? Konti lang eh. Yung iba, ganun lang importante lang po. Konting damit, konting paglulutuan, yun lang. Ilan po kayong lumikas? 4. Buong pamilya? Mga 4 lang. Nasapat po kayo sa Apo.
Paano naman, meron po ba kayong mga naisalbang gamit dun sa bahay niyo po? Tinataas po ba yung mga gamit? Tinaas po namin pero ngayon, no choice namin, hindi ko na maasahan na maano pa yun kasi nabalita namin na tumaas na talaga eh. Malapit na umabot sa pintuan yung bahay. Kung po ba lumikas kayo dito, gaano po kataas yun? Bago po kayo nalibat? Hanggang dibdib po pala. Hanggang dibdib mo? Ngayon, siguro lampas na po sa akin. Kailan po yung hanggang dibdib mo yun? Kahapon po. Kahapon. Oo, pero ngayon, grabe. Ako. Ano naman po ang panawagan niyo po sa mga manonood po natin? Particular na sa mga LGU po natin. Sana po sa mga LGU, ipapasalamat po kami sa mga tulong nyo. At saka sa mga nakatira po sa kababayan ko sa Tendero, kung kailangan nyo lumikas na po kayo kasi grabe na po talaga yung ngayon, panahon. Kaya maraming po salamat. Yes, nag-usap kami nung director doon, si Director Maglaya. Maghahati tayo ng assignment, sabi nga natin, kasi hindi naman natin gusto ma-congest yung ating leptospirosis ward at saka dengue ward. So yung mild and moderate cases of leptospirosis and dengue, pwede kong i-refer sa kanila, while those that are, sabi nga natin, yung severe cases of dengue and leptospirosis, sa amin mo. Yun ang maganda kasi sa healthcare provider network. We can triage patients at ano yung dapat lang na mapunta sa isang referral hospital like JP Lingan. Kumusta ang kaso ba? Tumataas ko ba sa Ang dengue kasi forever na yan, parang hindi na sa amin bumababa. Every season meron, kaya magpagtag-ulan, pag-araw. But leptospirosis, considering ngayon na may baka, hintayin natin in the next few days tataas ang kaso natin ng leptospirosis. Pero ngayon, ang isang action ng Department of Health is to give prophylaxis. Nagbibigay na kasi sila ngayon ng doxycycline sa lahat ng munisipyo para yung RH mabigyan yung mga pasyente natin or yung mga kababayan natin. Now, for the JBL naman, ready naman tayo for leptospirosis kasi meron tayong dialysis at ICU na kailangan naman natin dito. Nancy Pingo Cortez. Anong barangay po? Tinayero. Tinahero. Mami, kumusta po kayo dito, Mami? Sitwasyon niyo rito? Okay naman po, at least ligtas kami dito. Mami, taon-taon po, lagi na lang ganito yung sitwasyon natin na dumilikas, kung saan-saan lugar. Ngayon po, itong taon na ito, mas grabe. Nung nakaraang taon po, hindi ganito kagrabe. Pero once a year po talaga lumulubog kami. Ano to, Mami? Nasanay na po ba kayo ng ganito? Hindi po ba kayo napapagod? Nakakapagod din kasi wala lang kaming magawa. Ano po yung hihilingin po natin? Bukod dito sa mga tulong na binibigay ng lokal na pamahalaan ng Bacolor, ni Mayor D. Mandato, ano pa po yung mga mahihiling po ninyo? Mga financial assistant. Kasi po sa ngayon wala kaming trabaho. Dahil yung asawa ko, PWD. Opo. Bukod po sa financial assistance, Mami, ano pa po, lagi na lang po ba tayong ganito na kapag kami ulan, babaha? Ano po yung mas malalim na panawagan po ninyo? Nananawagan po ako na sana hindi na laging ganito, na sana mapagawa na yung mga grenades namin doon para hindi na kami lumulubog. So, sa ngayon, tis-tis muna po. Opo. Opo. Ano po yung kinabubuhay po natin? Yung mga reliefs good po na ipinapadala ni Mayor tsaka po ni Nanay, yun po ang kinakabuhay namin ngayon, sa ngayon po. Ano po yung hanap buhay po natin? Yung normal po, kapag wala po. Nakikipaglabada ako, tapos nagipaghugas ako ng plato sa mga kapitbahay. May anak po ba tayo na? Opo. Nasaan po yung mga anak po natin? Nandyan po. Nakakatulong naman po sila sa inyo. Opo. Si tatay po, anong nangyari po kay tatay? Na may stroke po siya. Na milestone. Opo. So, ilang taon na po na milestone si tatay? Buwan pa lang po, nung January 7 pa lang siya na may stroke. Tapos ganito pa yung sitwasyon natin. Opo. So, hindi po ba kayo nahihirapan na ganito po yung
Mahirap po kung sa mahirap, pero po kailangan kong pagtising kasi asawa ko siya. Hindi ko siya pwedeng iwanan sa gitna ng sitwasyon niya ngayon. Ngayon, alam mo na, dito na taon-taon nandito ako. Nakikita ko po yung kalagayan, lumulusong po ako sa lugar ninyo. Talagang napakalalim po ng tubig. Opo. Yung sitwasyon nyo doon. Hindi po ba kayo nag-iisip na sana lumipat na lang ako sa ibang lugar? Hindi na po kasi po sa ngayon nasanay na kami sa ganyan na sitwasyon. Kung mag-iisip pa kami panibagong pakikisama na naman sa ibang tao. Diyan po kahit mahirap, okay lang. At least alam mo naman yung mga kapitbahay mo, yung mga nakakasalimuha mong tao doon. So okay na po kayo dyan? Di na Opo. Tiis-tiis na lang. Opo. Salamat po. No? Andiyan pa rin yung mga dengue, tapos leptospirosis, no? And also, as I said kanina, yung mga dahil sa tiyan, pagtatae, no? Dahil nga sa maruming tubig, no? And then po, mga disaster-related diseases. Yun po. Yung PHO po, paano po nakaka-affect sa mga panahon po na ganito? Okay. Ang Provincial Health Office naman in close coordination with the different municipalities through their RHUs. No, so ina-update naman tayo ng mga municipalities na affected na, lalo na yung mga baha. Nasasabihan tayo. So nagpapadala tayo ng mga gamot katulad ng mga gamot na pang-prevent sa leptospirosis like doxycycline. Nagpapadala tayo. Saka yung mga ibang disaster meds na kakailangan, kung walang supply sila, humingi rin sila ng tulong sa amin at pinapadala namin sila. So hindi lang kayo dito sa Bacolor? Ay, hindi po. Mag-iikot po kayo? Yes po. So, ina-update naman po kami ng mga different municipalities. So, as I said, yung mga RHUs natin. Kung hindi nila kaya at kulang sila sa supplies or manpower, tumatawag naman po sila sa PHO. And nandiyan rin yung mga district hospitals natin para tumulong. Sir, sa mga gantong evacuation kasi, syempre, magkakadikit sila eh. Apo. Paano po may iwasan yung hawaan po sa mga kabataan or sa mga batang na maliliit? Pag ganyan kasi sa mga evacuation center, hindi talaga natin maiwasan, no? Pero yung number one talagang pwede natin gawin is yung tatawag nilang wash. Yung water natin dapat malinis, sanitation, hygienic, panatiliin, malinis yung area. Tapos yung katulad ng ginawa namin ito, may kanya per family. At least hindi sila nagkakadikit-dikit, no? Saka tinuturuan na natin sila ng proper way of disposal ng mga madudumi or paglinis ng katawan, hygiene, para maiwasan natin yung mga sakit po. Sir, ulitin ko lang po yung kung ano po yung mga sakit po na Okay. As I said kanina, yung mga influenza-like diseases, mga flu, no? Ubo-sipon, upper respiratory, no? Pagtatae, diarrhea, no? Pagsusuka, leptospirosis and dengue, nandiyan pa rin sila. Kaya dapat nating iwasan mga yan. Tapos, nandiyan rin po yung mga nakapulpulmonya, no? And mga disaster-related diseases, yan po. Ano naman po yung mensahe po natin para sa mga viewers po natin? Okay. So, sa mga ganitong panahon, number one, lalo na yung mga nasa sa mga mababang areas na baha, kung maiiwasan po sana natin na wag lumusong, wag na lang po. Pero kung talagang kailangan lulusong, pagkahawon po talaga panatiling malinis. Ugas lang sa sabon, ganyan. Tapos disinfect with alcohol. Malaking tulong po yun para maiwasan natin yung leptospirosis, no? Tapos yung mga areas natin na mga stagnant areas, make sure na nalilinis parati yon para yung kasi pinagbabahayan ng mga causes ng dengue.
Eastward by then, we will have increased rain in Ilocos Norte, Apayao, and Cagayan. And by Saturday, as the southwest monsoon is pulled towards the north by Emong, we will have yellow and orange rainfall forecast, and Metro Manila will have much less than 50 po. Next slide. Now for the tropical cyclone threat potential for the next 2 weeks, as both Dante and Emong will move, they will be close to each other but may not really join, as Dante will be a tropical depression. And the low pressure area to the east, which is number 1 on the upper graph, Mr. President, will be close to the Philippine area of responsibility, and we'll have to watch out if ever this will pull in the southwest monsoon. Next slide. Ito po yung updates natin sa dam. Ongoing po yung release ng water sa Ipo and Ambuklao and Binga, but the Ambuklao-Binga release will be caught by San Roque. So far, yun po yung situation natin, Mr. President. Next slide. Okay, yan po ang end, Mr. President. Thank you. Thank you for that forecast. So this is what we can expect in the next week and 2 weeks. 1 to 2 weeks for in terms of the weather. But like any other forecast, things change. Kaya tutukan na lang natin if there are any changes. Okay. For the preparedness and response measures, ASEC Alejandro will take us through the details, please. Yes, sir, Mr. President. Just to update the President on the combined effects of southwest monsoon, tropical cyclones Krising, Dante, and Emong as of 5 a.m. this morning. A total of 2,000 families or 5.89 thousand persons were preemptively evacuated in regions 1, 2, CAR, 3, Calabarzon, Mimaropa, Region 6, and Caraga. In terms of affected and displaced population, 4,000 barangays or 934,000 families or 3.3 million persons were affected across all regions. 1.2 thousand evacuation centers remain operational, currently housing 51,000 families or close to 154,000 persons. An additional 39,000 families or 160,000 persons are displaced outside evacuation centers. NCR has the highest number of displaced families inside evacuation centers with 24,000 families, and Region 1 has the highest number of displaced families outside evacuation centers with 19,000 families. Following a brief decline, the number of displaced families, both inside and outside ECs, has begun to increase again, attributed to the continued heavy rainfall brought by southwest monsoon and tropical cyclones Dante and Emong. In terms of casualties, we recorded 12 dead persons from Calabarzon, Region 10, Region 6, Caraga, Mimaropa, NCR, Region 11. Causes of death include falling debris, drowning, electrocution, and being swept by strong flood currents. In terms of injuries, we recorded 8 persons from Region 12, 10, 9, and Regions 1. Injuries are due to fallen debris and uprooted trees. We recorded 8 missing persons from Region 6, NCR, Calabarzon. Missing persons were attributed to incidents of being swept away by strong currents and drowning. All casualties are subject to validation. In terms of damaged houses, 2.4 thousand houses are reported damaged in all regions, of which 423 are totally damaged and over 2,000 are partially damaged. In terms of infrastructure, damage to infrastructure and agriculture, estimated damage to infrastructure amounts to 3.9 billion pesos, with reports coming from Regions 1, 2, CAR, 3, Mimaropa, 6, and NIR. Damage and losses to agriculture sector amounts to
323 million, affecting regions 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, 5, 6, NIR, and regions 12. In terms of suspension of classes, 812 cities and municipalities suspended work in their respective AORs in regions 1, 2, CAR, 3, NCR, Calabarzon, Mimaropa, 5, 6, and NIR. Over 1,000 cities and municipalities suspended classes in all regions except Region 11. On the status of lifelines, several cities and municipalities are still experiencing interruption in power supply, water supply, and communication lines. 104 road sections are currently impassable in regions 1, CAR, 3, Calabarzon, Mimaropa, Region 6, and NIR. 14 bridges are not passable in regions 1, 3, 6, 10, and BAR. In terms of flooding, based on the... One second, yung sa not possible, ano ibig sabihin? Sira o underwater o na some are landslide? underwater, sir, and landslide. How Due to about yung landslide. tulay? 14 is, when you say it's not possible, nasira na? Hindi naman, sir. It's due to So why is it not possible? Just level of flooding. inabutan na ng Yes, tubig. Yes, sir. Okay, go ahead. In terms of flooded barangays, based on the data from DILG as of 4 a.m. this morning, over 1,100 barangays remain flooded. More than 273 barangays are experiencing receding floodwaters, and 930 barangays have reported that floods have fully subsided. The majority of flooded areas are located in the western part of Luzon due to the enhanced southwest monsoon. 40 cities and municipalities are declared under state of calamity in regions 1, 3, NCR, Calabarzon, Mimaropa, and 6. In terms of assistance provided, government agencies have provided over 181 million worth of assistance to affected families in regions 1, 2, CAR, 3, NCR, Calabarzon, Mimaropa, regions 5, 6, NIR, 9, 11, and 12. An additional 8.4 million worth of assistance was provided to augmentation support to responding LGUs and agencies in CAR and Mimaropa. That ends my short briefing, Mr. President. All right, so these are those who have been affected. We'll get to that, but before, I wanted to ask about the DepEd. What are we doing about the schools that are now full of evacuees? Anyway, let's do Rex's report first. Yes, sir. And then I want to do that, and I want to do also, still thinking about the children, the health. Yes, sir. The healthcare. Okay, But anyway, sige, Rex, ikaw na muna. Thank Give you. us what you have been able to do so far. Thank you, Mr. President. We have a short presentation. We can pull it up. All right, next slide. Mr. President, I won't go through this slide anymore because it's covered by ASEC Rafi's presentation. Suffice to say, it just shows the number of affected barangays, number of affected families. But the next slide is more of our concern. Mr. President, at the moment, we have 1,192 open evacuation centers, 45,168 families inside the evacuation centers. Now, there's a slight difference in the number of ASEC Rafi and mine because it depends on the cutoff. We use the same base data, but sometimes we print it much later or he prints it much later. But give or take, Mr. President, it comes close to each other. Now, the next slide is the slide, Mr. President, that pertains to DSWD. We've already released since last Saturday 337,228 family food packs. At the moment, Mr. President, the requests are streaming in from various regions. We are looking at close to 600,000 requests. It will come close to our Karina numbers. So the pending requests right now sums up to 540,000, of which we've catered 337,000. Most of these requests, Mr. President, na hindi pa nakikater are new requests from LGUs. They're now starting to stream in. Kasi for the past couple of days, they've been very busy with their rescue operations.
Mr. President, I'd like to point out and thank Secretary Mina because we got our fresh replenishment of quick response. That should keep our production centers running all throughout the typhoon, the next 3 typhoon season. So we're okay, Mr. President. The media has been asking if we have enough, given that there's a protracted number of storms coming in. The center, when we started the Krising run, it was 3 million family food packs in our warehouse. We haven't stopped production, so we have more than enough to cover for the next couple of storms. Mr. President, that's the last slide. Etong nandito, these came from where? They were already forward position? Yes, Mr. President, they're coming from our regional warehouses already. Okay. And then we haven't stopped production in the Pasay site and in the Cebu site because we want to keep on replenishing their stockpile. There are 2 modes of the requests coming in from local government units. There are 2 modes of dispatching them. Some of them we deliver, some of them they pick up. So it's a joint effort already between the national government and the local government. But what we're assuring them is we have the goods, we just need to get it to them. And the balance of unprocessed came in yesterday evening. Most of the older requests have already been dispatched with. So the balance is how much? Mr. President, we're looking at another close to 300,000. 300,000. New requests are streaming in from NCR and Central Luzon. Malalaki na ho in requests because there are flooded areas in Kamanava and then Pampanga and Bulacan. All the way down to Cavite. Yes, sir. Oh, okay. All right. So how are we transporting all of this? Mr. President, 2 ways. We have our own hauling services that we procured. Pero, but the LGUs are also helping us kasi meron talaga silang sariling capacities. Private sector like GCash is already pitched in. And then we would call OCD to deploy military or police equipment. For transportation? Yes, sir, to get it to the LGUs. Yeah, all right. And then the last mile, as you know, Mr. President, the LGUs take care of. Yeah, so LGUs talaga, well, LGUs I know already. It's just a question, ay maayos ang coordination ninyo ng, national governments, specifically DSWD, and the other relief agencies, but that also concerns DOH. So what we noticed was yung pinuntahan namin sa San Mateo and sa there's the congestion. So which immediately brings to mind the danger of infection that will spread very, very quickly for one. So I'm glad to note though that each one that we went to had a health center, a clinic. And that is manned by what? How many people is that one team? So one clinic is manned by local government municipal health officer. Okay. Tapos we augment them with nurses and doctors. So pag nag-request sa amin ng local government, we deploy our health human resources. We've deployed about 1,000. So I think in Metro Manila, we have about 190 na deploy. When we visited, Rex and I visited several evacuation centers, maayos yung clinic. Yung nabisita po natin, Mr. President, you're correct. Our number 1 consultation is respiratory infection. Yeah. So tama kayo, in that particular setting, mukhang overcrowded talaga yung Santa Ana Gymnasium. We're luckier in the other evacuation centers. Families are placed in classrooms. Yeah. So in a classroom, there are only like 4 families. So hindi ganun ka high risk. So tama kayo, Mr. President. Nagpapadala ko doon sa regional director ko ng mga face mask, surgical mask. So at least if the kids have upper respiratory infection, ma-prevent by asking the kids with infection to wear the mask. Again, there has to be close coordination because hindi naman lahat ng doktor at saka nurse na nagmaman ng health center. Karamihan actually, we only supply, mostly we supply the medicines, whatever medical supplies. But it's distributed by the local healthcare workers at saka mga first responders. So again, there has to be good, because always, we provide some of the relief goods and some of the assistance, but in the end, it is the local government who takes the role of bringing all of those supplies, relief goods, kung ano man ang kailangan, to bring it to the last. Again, we refer to it as the last mile,
para lahat ng nangangailangan mabigyan ng tulong. Again, unfortunately, we are very familiar with the situation already. We have learned many lessons, and those lessons are now being the lessons learned are now being used to improve our delivery of assistance to everyone. Yes, all right. The last thing was the DepEd, the kids. What are we going to do with the people in some areas? 1 week na ito, and this is what? How many is this? 3 out of the projected 15 for the rest of the year. 1 to 15. Sir, right now we have So 200. we have to have a Yeah. plan in place. Yes, sir. We cannot just keep sending them home. But the problem is that many schools are evacuation centers. Yes, sir. So where do we bring the kids? Where do we bring the children to study? Wala. Some are in the schools, but thankfully, DSWD has been yung mga inikutan kong schools as evacuation centers. Meron ng pinadala si SecRex ng mga relief goods, Mr. President. But of course, those need to be replenished, and I'm sure SecRex will do that over time. What we're doing now, sir, is we're making sure that we give books to the children now. That's the goal, but we're not quite there yet. But so at least they have something that they can do while they're at home, sir. So let's make sure that our part of that will be the making sure that they get the material. Yes, sir. Our teachers, being the heroes that they are, I'm sure they will find clever ways, Yes, sir. ingenious ways to continue somehow to continue to That's have correct. contact That's correct, Mr. with the President. kids. So let's ask them. Let's ask the teachers what do they need, Yes, sir. so that they can somehow conduct some kind of instruction, even in the midst of all of this. We'll do that, sir. We'll What's do that. happening? I know the satellite, of course, depending on the weather, but yung sa fiber optic, do we have to shut them down for any reason? So, Mr. President, I've been meeting with Globe, Smart, and Dito, and on the cell services, all are up and running in the areas that are affected. So they're on red alert also. So they have even if it's brown out, Mr. President, they already have diesel fuel in stock. They've also agreed to provide free call and text and some loads during the time of the storm in affected areas. So they'll make announcements within the day. On the fiber optic, we've not received any major outage as the report of NDRRC and the RRMC. Only one LGU has an affected comms line issue. So the telco naman, Mr. President, when they have coverage, the only problem I think is we need to expand the coverage. But where they have service, it's working, Mr. It's President. working. Yes. Oh, all right. So we're still able to continue with our connectivity program kahit papaano. Yeah, Well, the backbones are already in place. So it's just a question of continue. Well, if you can still work, and now with the advantage now of the satellite, small satellite receivers. Yes. Okay, well that's good. So at least you have that, so Yes, you sir. can maintain. That's the ideal, sir. What we are talking about here is mitigation, of course, flood control, all of that. That of course is the biggest thing. But then it is adaptation. This is not an extraordinary situation anymore. Do not think of it as a special situation. This is, I hate to use the overused phrase, but this is the new normal. Ganito na talaga ang buhay natin kahit ano pang gawin natin. Kaya wala tayong kailangan ang pag-iisip natin, hindi natin sinasabi, "Oy, baka sakaling magbagyo." Magkakabagyo talaga. At saka ganito. So paghandaan na natin, pag-isip na tayo ng mga panibagong paraan para sa pag-aaral, sa paggamot ng ating mga may sakit, tapos sa pagdala ng relief goods, sa pagdala sa all of these things. And I think that's the most important shift in thinking that we have to think. In my lifetime, bagyo is an extraordinary activity. Pagka may bagyo, siyempre, bata ka, walang pasok, yun lang. But it's not normal. It's like something unusual that
It happens every once in a while. Lalo na yung baha na ganito, every once in a while lang yan nangyayari. So we have to change kasi tayo, well, I don't want to drag anybody into my old generation, but tayo more or less, the way we think of it is it is a once in a while dadaan yung bagyo. We have to change our thinking and say, look, this is the way it's going to be as far as we know for many decades to come. So let's just prepare. Think of it in terms of this is what we have to do, because this kind of situation will continue to arise every time there is a storm, and the storms are coming. They're coming more quickly. They're becoming more strong. They are dumping more water on us. Ang konsuelo de bobo natin is that pag nakikita natin ng mga ibang lugar, we see what happened in Texas, we see what happens in India, we see what happens in other places. It's really the change in climate. And we have to understand that the climate has changed. The rain patterns have changed. Memoryado na natin kailan dadating yung bagyo eh. Kailan na natin kung saan dadaan yung bagyo. Memoryado na natin lahat yun eh. Memoryado na natin saan magbabaha. Many, and probably even most, I go so far as to say, most of those things no longer apply. We have to think in terms of the way that what we are seeing now. Because this is not like will happen this year. This will happen again next year. This will happen again the year after that, and the year after that, etc., and so forth. So we have to think in those terms. So our solutions need to be longer term, not so ad hoc, not so, how do you say, informal, but really we have to think of in terms of changing the way we approach this kind of problem. But so far, I'm satisfied that the response of government is sufficient. Well, it's never sufficient, but it is at a level that is providing a great deal of relief to everyone. We'll just have to keep doing this. We'll just have to keep watching the weather. And whenever our assets are allowed, if the rains slows down a little bit, the roads open up, then pasok tayo. Again, the immediate concerns, relief goods, health, and now really our schools. So yun ang isipin natin. Kasi we keep talking about improving the grades of if they're 3 months out of the year out of school, how kahit anong gawin mo, di ba? Dugi ka agad eh. So I feel sorry for them because they cannot get their proper education. Yeah, yes. Sir, we made an announcement that we'll be implementing makeup classes on Saturdays, and we got severely bashed for that suggestion. But I'm standing by it, sir, because we need to do it also. We really need to do it, and it also it shifts the incentives. Kasi ngayon, everyone is pressuring the local chief executive to suspend classes. They get bashed online. Alam ni ni Secretary Rex when he was mayor, he'll get so many messages. And if you don't, alam ni Governor John Vic, if you don't, diba, you will get bashed eh. Oh, tulog pa si Governor, tulog pa po si Mayor. So now we want to shift it. So they will not arbitrarily ask for that if they know they have to make it up on a Saturday, sir. Kasi ganun daw dati. That's the old policy. They were very strict that if you miss a class, you have to make it up on the Saturday. I don't know what you think about that, sir, because of course, it may not be the popular decision, sir. None of this is popular. How can it be popular? Mahirap ang tao. And we do. I know we're doing everything that we can. The funding is there. All our assets are there. But we just have to mitigate the effects of the storms, and already think very, very hard about what are the adaptation measures that we have to undertake, because this is not an unusual occurrence. It will happen again for the rest of the year. If we are anticipating 15 storms for 2025, we have had 3. Isang dosena pa ang inaantay natin. But then think further. Next year, ganito pa rin ito.
it will still be the same. So let's prepare. Let's think in those terms. What do we need to do for the next decades so that we can adapt to the new weather systems that we have. Along this, Yes, of course. Mr. President, along those lines, the Mines and Geosciences Bureau has been preparing the maps and advisories on the rain-induced flooding and landslides, but down to the barangay level. But then we found out that the local government units may not have been able to maximize this resource for planning and for response. We have been, that's why we have discussed with Secretary Solidum to have the joint IEC to train actually the local government units in reading maps and using these tools in order to incorporate into their land use plans. I think that's the only way we can It is, yes. have for Yes, for it is the long only term. way. Yes. So- All right, yes. Mr. President, in case of continuous rains, we now have suspended for several days. And it's good that the Malacanang Memorandum Circular regarding suspension is now including the alternate work arrangement, because in government, we must continue our service. So the public service continuity effort of all government agencies must continue. Kung sa bahay lang sila, hindi sila mag-evacuate, pwede silang gumawa ng trabaho to make sure that our productivity does not diminish much, Mr. President. So we should encourage public service continuity. Even maulan, meron pa rin pwedeng gawing trabaho. Yeah, in fact, there's more work pagka may ulan. So again, first, in terms of the warning, in terms of the dissemination of information, we just have to make sure that our telecom system is up and is working. And pag-aralan na natin saan yung mga lugar na hindi natin naabutan that really needed to hear, to have the information, to have the let's prioritize, let's put them in the GIDA list already and prioritize them so that when this happens again, we don't have the same problem. Like we had those, like now, we will have isolated areas that they never got the bulletins, they never got the instructions, they weren't able to communicate to say, we need help, etc., etc. Mr. President, for areas where we still don't have telecoms, we have in the regions what we call the move units. These are heavy trucks with mobile, parang cell site na mobile and satellite dish. So they're all mobilized. So far, they've not been deployed because the telcos naman are. Well, So the areas that have Yes. been hit this time generally have a good connectivity. Yes, Mr. President. So now, we will deploy them in the areas kasi nakaabang sila dun sa mga lugar na baka bumagsak yung telco. But for the past few days, the telco's been able to keep their systems up and running. So we will deploy these move sets already to yung mga areas na wala talagang signal. So we can deploy them na, Mr. President. All right. Well, again, telecom is key. Connectivity is key. Even if the plans of DepEd, that will again depend on connectivity. So in the more immediate, the more immediate concerns, ganun pa rin. So we can warn people that dumadaan diyan sa inyo, mukhang dadaan sa inyo yung bagyo, maghanda na kayo. Hindi mukhang dito dadaan, dito magbabaha. We can predict, so we can tell people, umiwas na kayo. Ilayo nyo na yung gamit ninyo o maghanap na kayo ng ibang pupuntahan muna for a while. So these are all the things that will help. This is the mitigation side of it. But we really have to put together a plan for the long-term adaptation part of the entire problem. That's probably the bigger. We'll just have to change the way we think. We just have everything is different from what it was in the last 40 years. Yeah, in the spirit of new normal, as you word it, the hospital facilities, I'd like to report, kahit walang pasok ang government,
functional kami. We call it continuity of operations planning because health services have to continue. For nurses and health professionals that cannot go to the hospital, we provide free dormitories so they can stay already in the hospital para tuloy-tuloy ang services. So all our hospitals except the one in Malabon, yung San Lorenzo Ruiz na nabaha yung ground floor, functional sila. Most of the damages for health facilities are rural health units, very limited services naman. And I'm very happy our Secretary of Energy even called me asking about the hospitals that will need additional power in case the power goes down. So lifeline to. So maybe Secretary Garin can talk more about what they did to help our hospitals. Yeah, that brings us to the next critical service, that of power. How are we doing in the present situation? Sir, the only problem we have with power is the flooding. Kasi yung Meralco and all the ECs are fast naman. Meralco in minutes they can fix, but they cannot come in if there's still flooding. So there are still areas in Metro Manila, but compared to Monday and to today, sir, mga 20,000 yung start natin eh. But by right now, around 800 na lang yung walang electricity. So the response, because they prepared by already, and then as you said, we're already used to this. So sanay na yung mga ECs natin. Among the ECs naman, sir, mga 4 lang yung affected talaga na, which is Benguet, Abra, more, and the flooded areas, which is Bulacan, Pampanga, Pangasinan. Pero yung sa Benguet kasi, sir, may mga landslide eh. So mahirap pasukin. And then Bulacan, it's the flooding. We're monitoring everything. Ang isa is the interagency coordination. For example, we had a problem with the aviation fuel. We were left with 1 day na lang, but we worked with the OTR to allow them to pass through NLEX, and that's worked out. Also with DOH, sir, we're checking. Ang ano din sa resiliency is we need to make sure that the hospitals na kahit mabaha yung first floor, yung equipment safe and functional. So we'll do that, sir. That's the lesson that we learned on this storm. And also coordination. I think we need to have more coordination with the SWD because we were checking the areas, and so far isa lang naman yung nawalan ng power, and the provision of power in their packing center when Secretary, I think you only have until Thursday yata na genset doon. So we're providing more for your center, sir. So I think it's the interagency. We're working on that, sir. So we're meeting regularly naman, sir. But on power side, it's good pa naman, sir. Mr. President, I'll just jump in. We wanted to run the old equipment also. That's why we're using genset. But the repacking center is fully energized. We just installed it to the new equipment. We wanted to create another line. That's why we were asking for gensets for the old lines lang. Yeah. It's fixed. Thank you. So 1 hour ago. So that's just like the best we can do right now is just make sure that DSWD and DOH can continue with the services, and we're coordinating with them naman, sir. But as to the service of the electric co-ops, there's no major damage kasi walang hangin eh. So flooding is the only problem we have, sir. All right. So, Okay. Mr. President, we have one health worker, barangay health worker in Mikawayan that died of electrocution. Heroic to, she went to the she's a 46-year-old. She went to the rural health unit to check on the equipment kasi nga mababasa. But she got electrocuted and died. So Sir, on that topic, I'd like to ask sana yung mga like through Secretary Mulya that the LG should inform yung kasi minsan hindi nila nakikita may flooding, so they can cut off the lines. Fortunately, the low-lying incident, well, still less than before, no? But I think the DSWD has been helping us on spreading the safety precautions. But I think the LG should also be aware, sir. Thank you. Mr. President, when it comes to that, I'd like to commend the OZD who was working very closely with the LGUs. Our points of information were spread very evenly. Our biggest problem really, sir, was the carelessness of the people. Of the 6 deaths that occurred, 3, sir, nagiinuman sa Rizal sa tabi ng ilog na before they knew it,
tinangay na sila ng dalawa doon, sir. Nagpustahan yung mga bata sa Malabon kung sino kayang lumangoy to the other side of the river. Tinangay rin sila. And one of them was a kid who fell in the creek while he was playing. So it's a lot really of beyond our control already. Sila na talaga ang it's a say carelessness and lack of information maybe on our part on what they shouldn't do. It's actually one of the pieces of information that we have to tell everyone that don't fool around with this thing, because it can be very dangerous. We had the same problem in Ilocos. When the storms come, we tell people don't go in the water, but we have tourists. Pag sinasabihan sila ng mga mangingisda, wag kayong kami sanay kami diyan, kayo baka and we have casualties because of that, hindi nakikinig. But we have to make that information known to people. This is very dangerous. You must take all of these things very, very seriously. That kind of activity can lead to the casualty, either injury or death. So mag-ingat sana sila. But again, it's just making sure that we government are doing everything that we can, and just keep pushing and pushing and pushing. It is not a static situation. It's a dynamic situation. It's changing by the hour. It's changing so we have to be monitoring all the time to see what adjustments we have to make when the weather situation changes, when the power situation changes, when the telecom situation changes, etc., etc. And to be able to inform as much as possible. Well, first, for me, ma-informahan ng LGUs, malakas ang loob ko na meron silang capacity na ma-disseminate kung ano man instruction, kung ano ba yung balita, kung ano yung mga warning, etc., etc., all of that. So let's just keep that going. All right. Sir, Senator Ralph and I were talking, yung mga fisher folk natin from Bulacan all the way to Batangas have not had a source of living for the last 7 days. So but we've coordinated with DSWD already to start distributing relief packs starting Sunday and Monday, so that we can take care of them already. That is around 60 to 70,000, sir. I see. Okay. All right. Mr. President. Well, as long as yes. Yes, sir. On the areas na nag-declare ng calamity, there's a price freeze, and for DOE, that's kerosene and LPG. Pero the monitoring can be done by the LGU, sir. We're trying to ask the oil companies na mag-price freeze din sila sa diesel and gas, and postpone the price hike or any adjustments in another 2 weeks pa. But I think the monitoring, we don't have the capacity to do monitoring ourselves, sir. No, that's why, again, every time we discuss these problems, the coordination with the LGU, once again, it always repeatedly comes up as an important aspect of this. Because again, it's the nature of the thing. We can do everything we can here, but at some point, the LGUs have to come into play. And without them, very incomplete ang ating magiging relief, ang ating maging rescue, ang ating, again, rehabilitation when the time comes. So let's keep those lines open and make sure that we act upon what the LGUs tell us as to what their situation is. Because again, they know it better than anybody else. Okay. Mr. President. Yes, sir. Mr. President, as much as there has also been effects on people on the ground, the movement of people has also been gravely affected by the weather systems. I wanted to report that at the moment we have 1,071 stranded tourists in various destinations, considering that there have been flight and ferry cancellations across 9 regions. We are currently coordinating with LGUs concerned to provide assistance and for the resolution of the same.
in terms of preemptive measures to ensure that no bodily harm comes upon tourists, there has been suspension of touristic activities in 11 regions, the most widespread of which has been in Region 4A. And coming off of what Sec Remulla was saying, there is now reported to be affected around 4,800 tourism workers in terms of the loss of livelihood. And we have a coordination with the SWD to provide assistance in this regard. Mr. President, regarding housing, 2,400 houses were damaged. Tuloy-tuloy po ang pag-coordinate natin sa mga LGUs para mapabilis yung assistance natin sa partially and totally damaged houses, no, sa mga pamilya. And at the same time, yung mga housing loan natin, nagkaroon na tayo ng moratorium. No? We will not collect for 1 month. Yung mga attached agencies natin, Socialized Housing Finance Corporation, National Home Mortgage, NHA, and Pag-ibig. And then for temporary relief, tuloy-tuloy po ang pag-distribute natin sa mga LGUs affected ng high-grade tarpaulins para temporary cover po nila. Thank you, Mr. President. Well, that's again, we unfortunately are familiar with how the process, how it evolves. We will come to that. Essentially, when people want to return home pag partially damaged, kailangan nilang building materials. We will provide that. I don't know if we're already at that point. Maybe in some areas, dahil sa ibang lugar nakauwi na sila, and they will be able to assess the damage, and they will ask us we can provide what they need in terms of building materials, even temporary or more permanent down the road. Mr. President, in terms of accessibility, we have monitored actually from July 17 up to today about 46 road closures. But as of today, there are just about 10 road sections. These are not the primary roads, these are secondary and tertiary roads, Mr. President. And good thing is the primary roads travel has not been impeded. Open po ang Maharlika Highway all the way from Cagayan all the way to Mindanao, and Manila North Road has been opened all the time. The only thing that we have closed actually temporarily again, Mr. President, is Cannon Road. Yes. Cannon Road for safety reasons, Mr. President. But we So, expect slide na naman ang problema. Yeah, Mr. President. But we expect that most of the roads, the remaining roads that will be open today, Mr. President. Okay. All right. We just adjust as quickly as possible when the weather changes. The minute magka-opening tayo, gamitin na natin kaagad, send the relief goods, send the information, all of these things. Stay connected to everybody. That's the main thing. Just everybody stay connected to each other and to everybody else, to the LGUs, to your people on the ground, on the regional level, at the provincial and municipal level as well. So we are aware of what is happening everywhere and can respond accordingly. Okay. Yep. Is there anything else? Anything else that we need to be? Yes. Just a reassurance, marami po tayong cash at handa po ang ating mga government financial institutions para sa pagdangailangan ng salary loan, calamity loan, pwede po tayo magbigay ng mas mababang interest. Well, that's always good to know. There is a ready source of income. To bring, Kiko, wala tayong problema sa buffer stock. No problem, sir. Yeah. Mr. President, sa Okay. rice, we've been supplying. I know that LGUs already, our and, warehouses are full. We're just monitoring agricultural commodities. And kung tumaas man in calamity areas, we can impose the price active. Kailangan. Oh, sige. All right. So we have that assurance from DA na kompleto naman ang at least bigas. Ayos tayo. Mr. President, I just wanted to reiterate that the Mines and Geosciences Bureau issues a 2 to 3 day forecast based on the rain forecast on what barangays, at the barangay level, which barangays are susceptible to very high flood, moderate flood. How do you disseminate that info? Right now, Mr. President,
it's provided to the OCD, Oh. and then it's provided to the regional offices of DNR Right. for them to disseminate. But we're trying to improve on that. So I've talked with Governor Dax Kua and the others so that we can have real-time dissemination. And this is where I think our other government agencies, if you will find them useful, we will directly, real-time, provide them to everyone rather than through different channels. Like it has to go through the region and then from the region disseminated to the LGUs themselves. Well, that's the key. To be that granular, that's important. That we go into that much detail in terms of the forecast, because that's the kind of information that people, individuals, and their families can use. So let's keep that going. Okay. All right. Have we covered most of the things at least that we can? Very good. Thank you very much. We are adjourned. pinaka-critical ngayon yung infrastructure ng DPWH. Kaya pala may reason na bumaha, halimbawa yung Bacolor. Kasi pala flat yung kapantay na ng papuntang barangay. So, tapos ang dike na ginawa. Na merong mga dahilan kaya malaki ang tubig, no? So ngayon, yung report ng DPWH ngayon, yung mga nasirang mga dike, malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin eh. Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Yung susunod, nakakaligtan na naman nila yung kasunod. So nangyari ito sa Bacolor. Kaya yung mga na-evacuees natin, kawawa sila. Bigla, nagkaroon ng flood. Yun, ang nakita ko talaga ngayon, yung infrastructure. Naaprubahan sooner.